bored in the motherfucker in the house, bored and I'm bored and I'm bored and I'm bored and I'm really dope, bored and I'm bored and I'm bored and I'm really dope. RS po sa mga kasama nating riders dyan. Kumusta po mga sir, mga madam? Nagbabalik po tayo para sa isa na namang DIY natin. Para po ito sa mga katulad nating riders, sa mga kasamahan natin sa kalsada na motor ang kanilang mga pangbiyahe. Ito po ay isa sa mga dahilan kung bakit minsan ay wala tayong preno o mahina ang ating preno sa unahan. Ang brake master po natin ay mayroong transparent window na makikita natin kung mababa na ang level ng ating fluid. Kaya lang mga katuklas, ito po ay natutunaw dahil na rin sa katagalan. Kaya sa video natin po ngayon ay ipapakita natin kung paano natin papalitan DIY, kumbaga mga katuklas. Halimbawa nasa biyahe ka. Ito ang pinakamabilis na paraan upang ma-repair mo at maiuwi mo ang iyong motor. Ang maganda dito katuklas, wala kang bibilhin para sa materyales. 10 cents po mga katuklas ang nakikita nyo at yung original ring po ng ating master brake. At syempre yun pong dating nakakabit na o-ring. Ang paraan pong ito mga katuklas gamit ang tatlong yan ay matagal ko nang napapakinabangan. Baga hindi ko lang po ito pang madali ang solusyon, kundi matagalan ko rin po siyang nagagamit. Katuklas, ito ang pamamaraan kung paano ko siya ikinakabit. Panoorin po natin. Okay mga katuklas, naikabit na natin. Linisin naman natin para sa pagpapalit naman natin ng repair kit. Ito po kasing brake master ko ay tumatagas na, kaya kailangan na po ng repair kit. Sa mga hindi pa po alam kung paano ito ikinakabit, ay panoorin po natin ang paraan.
So ayan mga katuklas, ready na siya. Pwede na natin siyang lagyan ng fluid. Kumbaga testingin natin kung gagana talaga. So ayan, ikabit natin para mas okay, matitesting natin actual. Yung mga magtatanong nga po pala mga katuklas kung paano ko natanggal yung bilog, kung transparent window, comment down na lang po at i-reply ko na lang po sa inyo isa-isa kasi hindi ko na po naisama sa video. Actually, madali lang naman po yan. Nasa inyo na lang po kung paano nyo didiskartehan. Pero dun sa mga zero idea po ay handa naman po tayo mag-reply sa inyong mga katanungan mga katuklas. Okay, ito na po ang final testing natin mga katuklas. Take note po mga katuklas, kapag po inalis natin ang master brake, i-bleed po natin ng maayos dahil may hangin po siya. O baka mahina po ang preno o baka walang preno. Po tayo magtipid sa fluid, mura lang naman po yon para mahugasan na rin yung ating caliper. Ang ibinahagi po nating video ito ay malaking tulong lalo na dun sa mga long rides, yung mahihilig pumunta ng mga probinsya. Ano po? Dahil minsan wala tayong mabibilhan ng mga pyesa. Katulad nito, halimbawa, nabutas siyang bigla. Magdala ka lang katuklas ng mga tools na mga basic para kahit pa paano may pangkalas tayo. Dagdagan natin ng kaunting abilidad, makakauwi tayo na maayos, may preno tayo. Hindi tayo magtatyaga sa mahinang preno na baka tayo ay madisgrasya pa. Okay mga katuklas, kung nagustuhan mo ang ating video, like and subscribe at ibahagi mo na rin para makatulong sa iba. Muli po, maraming salamat sa panonood.